Okay, good day everyone. So, nandito naman tayo sa ating service bay. Meron tayong bagong pasyente. Ito ay guitar amp custom KG100 FX212. So, ito ay 100 watts, 12-inch speaker. And ang problem niya ay yan, pumuputok siya. Nagpa-pop pag on. And then, pag nagpalitan ng channel, yan. And wala siyang volume. Hindi siya tumutunog. Mahina. Okay, so let's diagnose and repair ulit natin. Let's go. Over the edge, feel like I'm floating through the air. Okay, so na-disassemble na natin siya. So ito yung pinaka laman niya. Ito yung preamp, main amp, ito yung power supply, transformer. So napansin ko dito may mga kalawang siya. So okay, so ito yung mga kalawang niya. Pinalawang yung mga meron pang itlog ng ipis. Ayan, may marami siyang kalawang. Sinalawang yung mga jumper na to. Mga jumper pinalawang. Ayan. So, lilinisin natin yan. And pati yung mga potentiometer, check na rin natin. Ayan. Okay, tapos tingnan natin kung bakit. Malamang yung pagputok niya is baka dun sa mga kalawang. Itong may mga kalawang yan. So, okay, check natin. Pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. So, disassemble natin siya at makita natin, ayan, puro kalawang, sobrang kalawang. Ayan, yung iba talagang nasira na. So, palitan natin yung mga potentiometer na yan. Yung mga jumper, kinalawang na rin katulad nyan. Ito pa isa. And then so lilinisin na rin natin ito ng maigi. Okay, let's go. Ito nga pala ay preamp module niya. Okay, let's go. Holding all of it closely, I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. So natanggalan natin yung mga potentiometer, yung mga kalawang katulad nito. Ayan, so susunod naman natin is yung papalitan yung mga jumper na may kalawang. Ito. Ayan, ito. Linisin natin yung board. Okay, let's go.
Burning the bridge that keeps. Okay, so napalitan na natin yung mga jumper na mga kinalawang. Ayan. And then, papalitan din natin yung mga potentiometer. So, ito yung mga jumper na pinalit natin. Ayan. So, ngayon naman, kakabitan natin ito ng mga potentiometer. Then, magte-test tayo. Okay? Let's go. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all. Okay, so bago natin i-test, pakita ko muna sa inyo yung mga pinito natin. So, mga pinito natin is yung mga potentiometer. Ayan. Lahat sila kinalawang na. And then, yung mga jumper sa board. Ayan, yung kalawang. Ceramic capacitor. Transistor. So, ayan yung mga pinalitan natin. So, try natin i-test ngayon. Tingnan natin kung okay na siya. Okay? Okay, so ito-test na natin yung unit. Lalagyan na natin siya ng input para malaman natin kung okay na yung unit. Okay?
Okay, so okay na yung unit natin. Pwede na natin isolve sa client. I-inform na natin siya na pwede niya na itong kuhanin. Okay, so sa lahat ng nanood, maraming salamat. Sana supportan niyo yung channel ko. And sa lahat na nag-subscribe, maraming salamat. Okay, thank you. Fearless.